Mga boss, meron tayong manok, kalahating kilo. Gagawin natin ito ay tinutungang manok na naman mga boss. Dati tinutungang Bicol Express, ito original recipe, tinutungang manok. Ito yung ating ingredients: luya, bawang, sibuyas, sili. So ito yung ating kinudkod na nyog. Sinusunog ko na mga boss para sa tinutungan. Yan. Mga boss, mainit na yung mantika. Magigisa na tayo. Ito yung luya. Sibuyas. Madali masunog yung bawang eh. Susunod na natin yung bawang. Antayin lang natin ang mamula-mula. Mga boss, medyo mamula-mula na yung luya. Nangangamoy na. Lumalabas na yung aroma. Susunod na itong ating manok na nahugasan. Sasangkot kayo lang natin ng mga ilang minuto para lumabas yung lasa ng manok. Mga boss, maglalagay tayo ng pamintang durog. Lumalabas na yung sabaw ng chicken ng ating manok. Hayaan lang natin yan hanggang sa masangkot siya ng mabuti. Mga boss, maglalagay tayo ng asin. Para malasang malasa. Mga boss, maglalagay tayo ng sili. Yan, 3 lang para I love you ang dating. Hindi na natin hihiwain para di masyado mag-anghang kasi may kakaing bata. Kumukulong-kulo na. Maglalagay tayo ng konting patis. Yan, konting patis lang mga boss. Para malasang malasa yung ating tinutungang manok. Mga boss, ilalagay tayo ng konting Knorr liquid seasoning. Yan, tama na yan. Konti lang. Alam nyo mga boss, masarap din to may halo na papaya. Ako di ko na hinahaluan. Tapos meron din saging na saba, hilaw, masarap din to haluan. Kasi ito yung mga recipe pag after bagyo. Wala kang mabibilhan ng mga pagkain kasi madaming nagkalat na mga puno nagsitumbahan sa daan. Magkakatay na lang ng mga native na manok. Masarap din to native, walang native na 45 na lang. Kaso kung gulay-gulay, kung manok-manok. Paano mga boss? Maglalagay na tayo maya-maya ng gata, yung tinutungan. Boss, mga boss, kumukulo na. Ilalagay na natin yung gata kasi madali lang naman maluto itong 45, di katulad sa native. Ito yung ating tinutungan. Sarap, napakaraming gata naman mga boss. Antayin lang natin kumulo hanggang sa maluto yung gata. Mga boss, tingnan nyo, kumukulong-kulo na yung ating tinutungang manok. Ayan pakaganda ng kulay. Lulutuin lang natin tong gata ng mabuti para tagal mapanis kahit kinabukasan. Hindi mapapanis. Boss, luto na to. Hainin na natin.
At magpi-plating na tayo. Hop. Hop. Oh, mga boss, luto na yung ating tinutungang manok. Ito. Napakasarap na naman to, magata. Kaya huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Hindi mo kami pinababayaan. In Jesus name, maraming salamat po. At sa mga bago dyan, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. O paano? Kainan na.